Okay lang, kapitay sila mag-send sa right? Wow! Walang kanina nung kumpanya na ako. Happy birthday! Anniversary sa inyo! Sabi nila palang araw darating ang iyong tanging hinihiling. At nung dumating ang aking panalangin ay hindi na maikubli ang pag-asang nahanap ko sa iyong mga mata at ang takot kong sakali mang ika'y mawawala. At ngayon, nandyan ka na, di mapaliwanag ang nadarama. Handa ako sa walang hanggan, di paasahin, di ka sasaktan. Mula noon hanggang ngayon, ikaw at ako. My loving boyfriend, future husband, bilis ng panahon no, isang taon na tayo ng mahal ang isa't isa. Happy first anniversary, Mine. Marami pinagdaanan ng problema at pagsubok sa relasyon natin. Ito pa rin tayo patuloy na lumalaban. Stay strong lang tayo, Mine ko. LDR man tayo ngayon, darating din ang panahon, magkasama at magkikita ulit tayong dalawa. Tiwala lang, Mine. Sobrang thankful ako dumating ka sa buhay ko. Ikaw ang isa sa pinakamagandang nangyari sa buhay ko. Kahit anong mangyari, I will always be here to make you happy kahit malayo tayo sa isa't isa. Thank you, Mile. Palagi mo akong pinapasaya sa lahat ng effort mo para sa relasyon natin. Sana di ka magbago sa pagmamahal at sa pagpapahalaga sa ating relasyon. Salamat sa pagtitiis mo sa paghihintay sa din at di kita bibiguin, Mile ko. Dito lang ako palagi sa tabi mo para suportahan ka sa lahat ng pangarap mo. Pangako ko yan sa'yo, Mile. Di kita iiwan kahit anuman mangyari. Tandaan mo palagi na mahal kita. Ikaw lang gusto kong makasama habang buhay. Ingat ka palagi dyan at alagaan mo sarili mo. Sobrang miss na kita. Happy first anniversary ngayon ko. I love you so much. Yeah! Sa wakas ay nahanap ko na Kuya. Ayun, dapat lagi lang siyang doon. Pag-ingat palagi, kasi malayo. Mahirap na kasi ng buhay doon, kaya lagi siya dapat mag-ingat. Salamat din dahil sa pagtitiis niya, umabot ka bilang isang taon. Love you, man. tangging ang tadhanang nahanap ko sa iyong pagmamahal, ang dudulot sa pag-ibig natin na magtatagal. At ngayon, nandyan ka na, di mapaliwanag ang nadarama. Handa ako sa walang hanggan, di paasahin, di ka sasaktan. Mula noon hanggang ngayon, ikaw at ako. Mula behalf of Edmensis Flower Shop and Party Mix, thank you po sa nagtiwala sa amin. At syempre kay Sir at saka kay Ma'am na nasa tabi po. Thank you, ate! Ingat ka dyan!